pagpapalakas ng urban gardening at livestock raising at maayos na delivery ng mga pagkain. Ilan lamang ito sa layunin ng mga proyektong nilunsad ng PNP at Department of Agriculture nitong Lunes. Kabilang sa mga programang ito ang Kalikasan Eco Park, Food Highway at Rektang Bayanihan Food Bank. Nilunsad ang programa sa gitna ng banta ng COVID-19 pandemic bilang suporta sa Plant program ng DA. And the PNP takes pride on the launching of yet another initiative. Police Regional Office 3 dubbed as Kalikasan Project that aims at the establishment of community gardens, livestock raising, and aquaculture in the PNP camps in support to the Urban Agriculture Project of the Department of Agriculture under the DA's Plan. Partikular na makatutulong umano ang Food Highway Program sa logistics ng food supply at transportasyon ng mga ito. Bunsod daw kasi nito, mas mabilis ang daloy ng food supply sa mga pangunahing kalsada sa gitna ng COVID-19 at pagpasok natin sa new normal. Sa ilalim kasi nito, magkakaroon ng express lane para sa mga behikulong may dalang food supplies dito sa gitnang Luzon. Samantala, ayon naman kay DA Secretary William Dar, napakahalaga daw na sa panahon ngayon ng krisis, madaling ma-access at laging available ang supply ng pagkain. Ayon pa sa kanya, malaking suporta ang mga proyektong ito sa Balik Probinsya program ng pamahalaan. Para raw kasi magtagumpay ang naturang programa, kinakailangan matiyak na may sapat na supply ng pagkain sa isang lugar. One of the key pillars in terms of really making it possible that the Balik Probinsya program will succeed this time around is one on food security. Ensuring food security is a must. Ensuring food security for those resettlement areas is very important. But as well, nationwide, we have to elevate our game in making it possible that the food sufficiency level in this country must be higher than before. Nitong Lunes ng umaga nilunsad ang mga naturang programa sa Camp Olivas, Ciudad San Fernando. Kasama si Micah Amparo, ako si Denise Diala para sa CLTV 36 News.